Oh, ang ganda. Bilog na bilog ang buwan. So, pupunta muna tayo sa meeting place. 7-Eleven Cultural Sports Complex. At nandun na daw sila. Masyadong maaga. Let's go. Let's go. Right. Poblacion, Ordaneta City. Nice. Beyond this area. Oh, may live ba, no? May mga gamit dun. Opya, opya. Sino kaya dito? Galing ah. Wala sila. Let's check. Ayun, dumating din sila. What's up, man? Ngaga nyo ah. Kaya na pa kami dito. Kulinop. Sa'yo ba nyo? May headset yan. Osas! Osas in the house. Ang glastog ah. What's up, boy? Nyangay. Morning. Hoy. Sapa ka, alas 4 ah. Right, boys. Dasan ka agad. Dito na, dito na, dito na. Let's go, boys. Larga na. Let's go. A few moments later. Woo, dami namin. All right. Shout out sa mga naka-NMAX at mga ibang riders. A few moments later. Yawn. Tapos namin mag breakfast dito sa Mabini.
Alright, let's go. Tuloy ang biyahe. So time check, 7:10 AM. Let's go. Oh, dito na. Ay, Monday, disinfection day nila. So wala mapagbilihan ng mga isda. Two hours later. Alright, so dito na po kami sa Kabungawan na naman. So pupunta kami sa mas dulo, sa taas. Tignan natin kung may baka resort pa dito na magaganda. So there's construction pala dun. To, tignan natin. Oh, huh? Trail. Eh goodness, bato-bato. Ayun. May tarpaulin sila dito. Right, man. Mukhang maganda dito ah. Oh, ha? Public ba yun kanina? Public yung kanina, public. Ah, okay. Public yung kanina, yung pinunta natin una. Good afternoon, good morning. Urbanita, Urbanita. Opo. Sapon na. Adi kastalaang na eh. Ano yung tsura ng pepa? Kata, akong bawas dan. Kita nyo yan.
Sulit. Uy. Yo-yo-di, yo-yo-di. Sapri. Sakit ang kanyang paa. Dumating na yung aming ulam. Meron na rin tayo ditong soup, Sarah. Oh, sarap-sarap. Right. Very much sa safe travel na pagpunta dito, Lord. Naway palakas niyo pa kami sa mga oras na dadaan at naway bigyan mo kami ng traveling mercy pa way. Bless mo ang food na to para sa aming lahat, Lord, and thank you for the blessings. Jesus name we pray. Amen. Amen. Ano yung mga ano? Pinapaitan. Ha? Baliin na ka. Damot. Sino magat to? Yan eh. Oh. Harap tayo. Oh. Before yan. A few moments later. Magandang
magandang spot. Dali nyo ang friends, families, loved ones. Ito, 500 pesos. Pero kapag pupunta kayo dito, bumili na kayo ng mga ulam, mga lulutuin. Ayan. What's up, RX Vlog? Oh, mga couples. Ayan. Pwede kayo mag-train up. Alright. Doon sa baba. Shout out. Shout out. Shout out. All Shout out sa mga friends natin dyan, RX Vlog. Please subscribe. Ganda ng view. Diba? Ingat lang kayo. Oh. Dapat may kasamang keys. Ito yung isang kasama natin na Lone Master. Right. Kung gusto niyo pala magpatunan drone, pagkakata ng video editing, kaya just magat ang aming presidente. Kami ang kanyang mga Hindi, mga trauma naming may grupo kami. kaming tatlo. Kami lang din ang nakakaalam. Right. Basta hangin. Pati yung mga drone namin hinahangin. A few moments later. Right. Tapos na sa pictorial. Uwi na. So 4 o'clock. All good. Sige po. Thank you. Opo. Yan guys, so pauwi na po kami. Getting ready to go home. Una ka na. So, yung may-ari po ng resort ay kapitan po siya dito sa barangay po nila. Right, so Cabanilla Resort. So salamat po Kap sa magandang place. Yan guys, pauwi na kami ng Ordan natin. At sana naman paglalakbay. So dito tatapusin ang vlog natin mga guys. So stay tuned pa rin kayo sa aking channel. At subscribe na sa mga hindi pa nakasubscribe. And hit the bell button para ma-notify kayo kapag may bago akong video. Alright, hanggang dito na lang tayo mga kakabsat. See you on the road. Yeah.